Good day guys and welcome po sa ating video. So shout out natin kay Robin Perez 26. Paano po alisin yung count 1 to 100 kasi every time na i-turn off nalabas yung 1 to 100. How to remove po yun. Okay, salamat po sa comment na ito. Anyway, itong gagamitin natin yung Samsung remote. So, ang gagawin po natin, bakit po may 1 to 100 every may off itong aircon? So, ang nangyari is, i-press natin yung option sa remote. I-press natin. Ano nangyari? Set yun sa So, ang nangyari, press options dito. So, pindutin yung set sa clean. So, nangyari, may every i-turn off mo siya, lalabas yung 1 to 100 na countdown. So, nagde-dry yung nasa loob. We're going to press options button. Ito nakikita natin sa baba, oh. Ayan, options button. Punta sa clean. Okay. Set. Ayan. Yun lang. Ang mangyayari kapag na-disable ko yung 0 to 100 bago ito siya i-turn off, itong mangyayari, oh. Ayan. So, turn off now. Alright.